Gwap's mga kalingap, mapagpalang mainit na tanghali sa ating lahat. For today's vlog, scout muna po ang inyong lingkod. At syempre, kasama ko si Dagay. Shout out, Dagay. Shout out po. Shout out mo channel dito. Tawa siya. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa munting channel ni Dagay, yan, Dagay's Vlog. Please subscribe. At syempre kasama ko si, asan na si Kuya? Kuya, nasaan ka? O Kuya, scouters ko ngayon for today. And then syempre guys, meron po tayong kasama na Kalinga partners. Shout out. Shout out. So ayan guys, syempre kasama ko ngayon si Kuya Marius Vlog. Ayan, shout out Marius Vlog, Kuya. Mga kalingap, shout out po sa ating lahat. So ngayon po, nandito po kami magkasama kayo ni Rich Vlog para may pupuntahan po kami at sana po samahan natin siya. Sama-sama po tayo papunta doon kung saan man yun kailangan punta na natin. Ayan sa mga ka-Rich team, followers ko dyan, subscribers ko dyan. Please support Marius Vlog, isa din po siyang Kalinga partners. At syempre bago ang lahat, shout out kay Kuya Bal sa lahat ng Kalinga partners, Kalinga viewers, especially guys dun sa mga nakaabang sa ating mga premiere, sa mga upload, at saka dun sa mga hindi po nag-escape ng ads. At kasama din po natin ngayon guys si Ate Grace po pala ang nag-ano sa atin, naglapit dito sa ating lilingapin ngayon. So ito yung mga dinadaanan namin ngayon, oh. Ayun, oh. Ayan yung dinadaanan namin ngayon. Daming pinyahan, Oo nga, oh, pinyahan, oh. So tabi apo purya buyag. Buso yan, Dagay, nasubsob na si Dagay. So scout kami ngayon. Lakad-lakad muna ang inyong lingkod. Kukuha na natin yung mga magagandang tanawin dito. Si Madam Amor. Sama siya sa lakarin. Oops! Aray ko! Masusubsob ang inyong lingkod. Pasensya na. Grabe, oh. Yun guys, oh. Yan. Si Dagay mukhang hinihingal na. Mapapalaban ng inyong lingkod. Yan, palambing. Subscribe. Nakasubscribe sa aking munting channel. Rich Vlog ang inyong lingkod. Rich Vlog. Yan. Mapunta po kami ngayon. Nandito kami ngayon guys sa Kapalonga. At si Ate Grace yun nga. Yung ating scouters. Bundok po, bundok. Ayun mga Ka-Rich team, shout out. Kay Tita Rose from abroad. Ma'am Sisaline. Asuncion, Romilda Cabardo. Siyempre kay Ma'am Helen, pagaling ka Ma'am Helen. Sinahin kita na lang pag di ka nakahon. Si Dagay, oh. Niluluko ako ni Dagay, oh. Ayan, shout out Dagay. Si Kuya Mario mo hinihingal na. Si Kuya Mario na lang ano yun. Eh Kuya, na wrong way tayo. Ikaw lang mag-isa dito. Ala, sige ka, maiwan ka. Direct ba? Sama talaga ng loob. Exhale, inhale tayo dito. Ito ang pinaka-the best lakarin. Tingnan natin mga ka-Gwaps, mga kalingap, yung ating lilingapin ngayon. At tingnan ko po kung ano po yung may offer ko na tulong para sa kanila. At di din po natin alam kung ano po yung kalagayan na madatnan natin sa ngayon. Kung doon pala kami dumaan, napakatarik pa hanggang doon pa ganun o paakyat. So, iniko tayo dito ni Kuya. Medyo 1/4 pa yung lawit-lawit ng aking dila, guys. At konting ramdam lang, hingal-hingal, no? Konti pa lang. So, mamaya na nito. Todo hingal na to mamaya. Yun.
Support po Dagay's Vlog at saka Marius Vlog. Grabe hingal ko mga kagwaps. Pulang lupa. You know? Shout out kay Ma'am Sisarain sa sponsor ng shoes. Ayan. Tarik ulit. Tsura. Grabe. Ayun. Laki ng buka ng ilong ko sa hingal. Kaya. Marami ditong gulayin. Na? Grabe oy. Kanina lang nga nagdaan. Kaya pa? Kaya pa? Medyo. Pahinga muna. Okay lang ako. Si Madam. Ha? Nailabas mo na yung hingal mo? Pahinga muna. Pahinga muna. Sisiksi tayo niyan. Ay, yun may kanya-kanya. Oh guys, pwede maggulay daw dyan guys. Oh, walang may-ari. Dito po tayo sa gubat. So, pwede po yan. Mamaya, gulayin daw. Sabi nung mama ni Dagay. So, marami pala daw ditong gulayin. Pinuntahan po namin. Grabe, may mga tao pala dito na nangailangan ng tulong, no? Ito ngayon nyo po mamaya sa aking vlog. Ano yan, Guy? Dagay? Pamaypay. Sexy ni Dagay, oh. Maganda pati si Dagay. Lalong gumaganda. Saman dyan, ngiti. Dagay, kaway-kaway. Ganda ng pus ni Dagay, oh. Habang naghihintay. Si Ate Grace, sanay na sanay sa bundok, oh. Di man lang hinihingal. Hindi ka hiningal, Ate Grace? Agay, Diyos ko, katarik na to. Ginoo ko. Pawis-pawis na ako. Momento, habang nag-i-interview, nakahubad ako. Tulo lahat yung aking mantika. Susurinder ang magdala ng bigas nito dito. Kaya iniwan na lang namin yung ayuda namin sa sasakyan. Hay! Hay! Grabe yung sitwasyon, guys. So ito yung pangalawang ilog. Hindi ko na po binigyan yung isang unang ilog po at laki maririnig sa akin kundi puro hingal. So magpahinga muna tayo dito. Kasi may mga kasama tayong naiwan. Si Kuya Mario, asawa niya, at saka si Ate Grace. Tabi apo puro biyag. Tuyot yung ilog ngayon. Si Summer. Nandun yung tubod, oh. Sa kabila niya siya. Ha? Pahinga, pahinga. Hingal. Hindi lalong makahinga pag nakaupo pala. Sa kabila naman po niya siya na. Tingnan nyo po yung sobrang init po, natuyot na. Yan na po yung pag sobrang init is masusunog. Tinatawag nila na kaingin. So, nandito yung sa gitna ng bundok, guys. Hindi ko binidyohan yung nadaanan namin na tarik. Dalawa kasi. Wala rin kayo maririnig sa boses ko kundi puro hingal. So, ganyan itsura namin. Ate Grace, si Dagay, at ako. Yan. Gabi si Dagay, tinawanan ako. Sila Kuya Mario, nandun pa. Tsaka yung asawa niya. So, dito natin antayin. Hindi ako makatiis, guys. Grabe, oh. Diyos ko po! Parang awa nyo na. Subscribe my YouTube channel, Ritz Vlog, ang inyong lingkod. Hindi ko alam, guys, kung paano paglingap yung gagawin natin dito. Dahil pagkalayo-layo po. Magpupunas muna tayo ng mga... Ay! My God! Yung aking cellphone. Munti ka nang mag-swimming. Wait. Nasundan ka? Ha?
Ay, isa lang dinadaanan, ano? May signal? Yun. Nandito na rin po kami. Woo! Grabe, so sobrang haba ng nilakad namin. Puro stirik lahat. Di ko na makuhang mag-video pa. Gaps, may malaking bato dyan. Grabe, hindi talaga ito mararating ng mga ibang vlogger. Sa sobrang layo po, ako na po magsabi. Nakailang pahinga na po kami. So ito po pala yung ating lilingapin sa araw na ito, mga kalingap. Ay, pansamantalang i-off ko muna yung camera kasi magpapahinga muna ako kasi wala na. Isang hininga ko na lang ito. Malalagutan na po ako. Sobrang pagod ko. Tirik po. Yun o. Doon kami galing sa pinakababa na yun o. Ayun. Si Ate Grace. Sila Kuya Mario nandun pa sa baba. Barangay sila dito. 1, 2, 3. 3 bahay lang po ang nakatira dito. Apat. Last yung isa nandun sa dulo. 4 na bahay. Pakita ko po sa inyo guys. Sa gitna po sila ng bundok. Ayun yung isa. 2. 3. 4. So ayun mga kagabs mo kalingap, nandito na po kami sa ating lugar sa ating nilingapin. So ayan si ate na kasama ko ngayon na naka-scout dito. Ano pangalan mo te? Mirna po. Mirna Balyana po. Taga dito po talaga kayo? Oo po, dito po sa Purok 5. Anong lugar to? Purok 5 po. Purok 5. Banokbok. Sako po ito ng Purok 5. Ganito te, bakit niyo po siya nilapit sa amin? Sa anong kadahilanan? Gusto ko lang po sana kaya ko inilapit si Gigi sa inyo para po siya ay maipagamot. Bakit? Kung pwede po. Kasi po, pag inaabot po siya ng stress, ay nag-iiba po ang isip niya, nagagalit siya. Tapos? Sinasabihan niya minsan yung anak niya, baka kayo, pag hiwa-hiwain ko, lutuin ko, ganun. Delikado po yun. Pag may abot siya? Opo, siya po. Tapos, pag naglalayas po siya, uli na uli. Ituro mo dati. Ito po siya, si Gigi. Yan po, si Gigi. Ay, ayun siya. Po. Gusto, kaya ang inaano ko po, tsaka sana, maipagamot. At yan naman po dati hindi ganyan. Nang hiwalayan lang po siya ng kanyang asawa, ay na po siya, nag-isip, ay ganyan na po nangyari sa kanya. Inilayo po sa kanya yung 2 niyang anak. Ay. 2 po rin ang natira sa kanya. Pero nakakilala pa po siya. Opo, nakakapagluto pa po siya ng sarili niyang pagkain. Dala siyang itak. Opo, hindi nag-iipon mo lang po siya ng nyug, natulong siya sa kanyang magulang, nag-iipon ng nyug. Na Ilang taon na siya? Ka na? 24 daw po siya. Kamusta ka na, G? Isang kaibigan, si Ate Ritz. Galing kaming dait. Ha? Saan po kayo nakatira? Dait. Sa dait. Ha? Ano yon? So, pwede daw siyang isama. Kay daddy, pwede bang makasama ko ninyo pa ba? Ay, sasama ka pa ba? Hindi pwede. Sa sunod na lang. Bawal yan. At May sugat na ako. Ano gagawin mo sa baba? Mabili ka? Pag kami nga, tapos yung kapag yung sinasabi ko na wala ako natin sa habang buhay ng mga tayo, yung kapag yung sinasabi nga boring is the life in matter is country ay huwag na ay gusto maging corporate and don't complain my baby under with my mga katulad natin mga nakakasang gusto maging masaya, gusto maging malingkot, gusto maging mabuti. minsan man ay mabuti siyang kausap. Hindi kay dati na maging corporate and danger. So, ngayon, siya, na-stress siya nung hiniwalay na Na-stress siya. Ilan ang anak niya, te? Siya, bali 5 ang anak niya, yung isa namatay, yung 2 kinuha nung asawa niya, tapos yung 2 nasa kanya. Naroon yung bunso. Yun yung sinasabi na pag may sumpah yung niya isa pa, yung utuin. Sino nakarinig nun, te? Sila. Ay, dito mismo mga kapitbahay. Magulang niya. Magulang niya.
Anong Ayun ang ginagawa magulang nilang niya action? naroon. Anong ginagawa nilang action pag nagsasabi siya ng ganyan? Pag pag nagagalit lang naman siya. Nakakatakot kasi, Oo. kasi hindi dala talaga. Pero ngayon, hindi, nag-iipon lang po siya ng nyug. Ayos naman po ang isip niya ngayon. Nagluluto po pati siya ng kanyang pagkain. Yun po ang bahay niya. Oh. Ano Salita lang siya paborito na mong salita. pagkain, Ate G? Ano daw paborito mong pagkain? Bobit and pickles with pavilions my mom. Corned beef? Corned beef. Corned beef. Complete in Corbett. Ano ba mga patulyal dyan yung with my family answer? Oh. Yours not makmak again when tumigil BBC lamig that night. Ang galing mo pala mag-English? Ha? Oh, kunti lang? Hindi kaya mo na ba? Hindi. Di ba paano ang Mabait. kanta? Wala. Wala? Ito ang magkakanta niyan. Ha? Ito ang magkakanta niyan. Magaling din niya kumanta. Akala ko magaling ka kumanta. Magaling din yan. Meron pa naman akong dalang pa-prize. Kanta ka? If you want to be yours not one. Oh my God, English po kining dollar itich. Oh. Anong sample daw? Go for rocks and beat and all on beat and boil and bet. O tapos sabutin kay daddy ko kapag yung sabing na-accident ako, tapos naghahabol lang kami, tapos ang kalabasan, sabihin ko sa inyo, bibigay ko ka, papatay. Oy. Sa akin, ang nari pala yung sinasabing corbiting kasi, this and I corbiting dito, hindi sa kaaway niya. Oo baga, corbiting by mama. Dito na sa ako, stepmother is low, sleep my tito mami is good bit, oh. Ako ang tita mami niya. Ang paborito siya, nasa akin kay Lulu. Ako ang tita mami niya. Kaya pala po kamukha niyo po. Tita mami ang tawag niya sa akin. Pamangkin ko Ikaw siya. po yung anak ko. Sa pinsan. So, sige pala. Nasaan ang mga anak mo? Nasa Manila po, na kay ate. Yung isa kinuha nung kapatid niya, yung isa na yan. Kasama po ako ngayon sa inyo. Yung dalawa naman na doon kay auntie. Hindi, meron lang. Makikipag-jamming po, wet. Oh. Ano po? Napacheck upan niyo po ito? Dati po, siguro kung mga 2 years na. Sa Kadlan years na po. po siya nagkaganyan? Simula nga po nung mag-anak siya doon sa bunso niya. Gano'n na. Nabaynat siya? Pagka-anak niya, na-stress na siya. Gano'n. Dinala ko na yan doon. Pandemic? Ako nga po ang nakasama niya sa Kadlan. Dala niyo na po sa Kadlan? Nag-ayos na sana niya po yan. Opo. Ang problema po, yung asawa naman niya, iniwan siya. Kaya nagbalik yung sa kaiisip po niya, nagbalik yung paggayang na niya uli. Bukas pa yan, ay. Baka yan, baka. Pag napunta po kayo dito. Dadala rin to sa akin. Ito, si Tete, Vision, ako, Pili, wag na lang yun. Ito po, sa akin, sa akin. Ate G! Ate, please, in Corvette. Where is Lok, my tita, Mabi, babes, in answer to. Ang ganda ni Ate G, oh. Answer to, B. Ang ganda. Wish. Oo. May magic yun sa akin. Hindi po yan pa. May lagnat ka daw? Yan, DBR, sa mga pambata. Ate G, may lagnat ka? Sabi ni tita mo may lagnat ka daw, mainom ka daw ng gamot. Para mawala yung lagnat mo. Hindi yan nainom ng gamot. Oo, you're my mama. Hindi yan nainom ng gamot. Ayaw niya. Pampaganda. Gusto mo pampaganda? Mainom ka pampaganda, bigyan kita. Pa-deadleg and caters sa akin kay Dr. Marathon, Espina sa Angeles. Ay, kayo pala po yun, Oo. Ay, siya nga. Oo. Nalimutan ko lang. Ako yun si Dr. Esquadra, nagbibigay ng gamot pampaganda. Paano po kayo yung magiging kunwari sa akin yung sabi niyo kay tatay? Paano yung kayo ng nanay? Paano naman yung sinasabi sa sinadalaman sa akin na will this in my baby is wither with an Angeles City yung sa mga dyan baga more than it is to be mga beautiful bagas. Ano response sa akin? Nagagawa po. That's my tomboy answer. Baby, ano sa akin siya? Picturean. Ate G! Ate G! Kinakausap ka, Gigi. Yung itak mo matalas ba yan? Hindi po, nasalat ito. Nag-iipon siya, nag-aano siya ng nyug, natulong siya. Baka po masugat kayo. Hindi, nasusugatan ako ba? Ay, Diyos ko, kawawa ka naman. Paano naman correct in yours, Vision, I continue, your answer to be yours, not winner. Kapag nagkaroon ka ng pamilya na tapos, accidente ng anak ko, papapatay mo? Ay, hindi. Tatilin mo. Ay, tatatarin? Ang balang
Eh, pamilya mo yun. Pamilya mo yun. Bawal Hindi yun. rin masasabi mong pamilya mo. Hindi pwede yung tatatarin mo yung pamilya mo. Kasi hindi, bago kapag ako nasa akin. Andito si tita mo ay. Pag pamilya, minamahal. Hindi tinatagtad. Ay, sila lang naman naragati sa akin. Mabait pag ang nasa akin. Titisang kita. O hindi na. Siya na magkita sa iyo. Pamilya, I call. Sa akin ang cellphone. I-google kita lang. Alam ko lang yung kung ano yung sinasabi ng PNB. Sige yung not yan PNB. Ay, gusto ko yung pag-inig ko ng symbol. From there. Ako na lang po ang I call ng Kumain ka na? Kumain ka na na tanghali, Angie? Kumain ka na? Kumain ka na? Hindi. Natin sa call version I call yung retro. Hindi. Ano po yung natin yung icon and icon? Doktoraan ko naman na ngayon. Doktor, sige, na-icon dito sa akin. Okay, pabili area, sige na, dito natin PNB, pwede ko. Natin yung sa akin, madam. Kunting icon doktor, dito mag-imik ko pa. Hindi dito na icon dito sa akin, makapagpangat na yung dito yung icon dito na ang right bed, yung dito yung icon dito. Answer with to me, my tita mommy babes, answer my daddy is there. Ang ate, ito yung ano. At ano yung sabi, ituwa ko pa. Hindi pa pala ito kumain, Di. Alam ba, wala kang pagkain? Wala kang pagkain, Gi? Hindi lalong Kasi hindi siya hindi naman niya natanggap ng luto. Binibigay lang siya ng lutuin, siya ang naluto. Hindi siya natanggap sa magulang niya ng luto. Kailangan siya ang magluluto. Ano po yung bahay niya? Ayun po. Akitin kaya natin doon sa bahay. Tara doon sa bahay mo. Tara sa bahay mo. tayo sa bahay. Ako tayo sa bahay ko, Tersen Parker, Tersen Icon Coli. Tara. Tara sa bahay mo. Ano ako? Hindi, bawal yan. Hindi. Hindi. Kahit ayaw ni mama mo? Ayaw? Hindi. Doon baga si mama. Doon baga si Totoy. Ano to siya? Kulang sa tulog. Holy Spirit in my only loving you tonight. Tama ako sila din sa bahay mo. Saan po? Sa bahay mo. Punta na sila. Ay, naku. Ay, ikaw no? Sige nga. Sige Kaya ano? Hindi nga, hindi na magagawa si... Ba, mahalo naman sa bahay. Maliit ang puso. Ay, dapat na malaki. Dito lang kami sa harapan. Titing. Bahay ko. Hindi. Buyat ako. Mabuyit daw siya. Bahay yun ng kapatid niya si Buyit. Yung kapatid din niya si Buyit, pag may buwan, sinusundan din. Pero pag wala naman, nagtatrabaho, nag-uuling sila. Kala ko lang banog pala yan. Hindi ka nag-inom. Tara doon sa bahay mo. Gusto nila makita yung bahay mo. Oo. Kay doktora baga, sabi mo. Para ano? Tama mo sa, sila doktora. Sige na, baby. Tara na, Ji. Kapag pumunta ka na, lagi na kasi yung babala sa akin, may utak mo na. May kausap na si Gigi. Kaya na doon, anak na Hayaan mo na. Anak mo ito? Ito anak niya, bunso. Yan ang anak niya, bunso. bawal na. Ginagawa mo akong silbot, silbot ka pala. Yan ang patayan mo. Hindi ako. Bawal ka na sa aking silbot. Dito lang naman. Dito ka lang at may kausap ka. Sabi siguro dito sila ako dyan. Sabi sige. At sunod ka sa akin. Dito ka ko. Nung mapatingnan ko po yan sa sa Kadlan, nang mapaano ko po yan doon, nagtino po siya. Nagtino po siya dahil ginamot siya. Ngayon po, nung mga after 6 months or 7 months, bumalik na naman po yun dahil naganak siya.
nanganak siya. Parang Tapos doon siya na-stress na naman siya. Tapos sinabayan pa ng pag-alis ng asawa niya. Wala po. Pagkaluhanan niyo ako. Kasi kung naging ganyan ako kahit Gusto mo kahit. magkaroon ng telepono? Yes. Tapos tinukuhin ko na sabi ko. Can you speak slowly? So I understand. Before. Yan. Basta ito po. Basta ito okay. Baka na-enable ko sa akin ko. Kasi pwede na babayaran niya dito. Circle po din sa akin ay nasa lapisin ay kukini. Gusto yung kakapit na mga ka lang. Kasi tamami din sa akin. Laro ma ako, panganay ako. Oo na yan. Baka sa ate baby niya. At siya nga, umainin na natin. Pero sabi ko sa ano, kakapatid ko niya. Uy, isip yan. Ano ay? Subukan mo daw. Tawag nito sir. Ayan kaya. Pumayag kaya nalagyan ko dito. Ito. Pang sipit dito sa kanya. Naghahatod na kami ng yun. Nagkukupra dito si Di payag ka lagyan kita nito sa dito para marinig nila. Buti. Oo, para marinig ko yung kanta mo. Ayaw. Baka maglalagay. Oh, sige, ka sige. na maglagay. Sige na, ilagay mo. Ayan. Sige na, pero meron tayo. Ay, dapat na telepono ako. Oo. Ay, Sige. hindi naabot mo yun sa akin. Oo nga, dapat may telepono siya. Oo. Sige. To be your my YouTube with to be your Ladino. Oo, ito yung telepono mo. Para marinig ka dito. Sige na. Ito yung telepono mo. Marinig ka dito pag ilagay mo yan dyan. Dati sinasabing ko bitin dito. Oo, makikita ka sa YouTube. Oh, ako yan. Mic yan, mic. Alam mo yung mga newscaster, naglalagay ng mic? Lagay ko na ito sa'yo. O kasi newscaster ka ngayon ay. Anong balita ngayon? Nakakatakot lang lapitan kasi ano. Nag-iipon kasi kaya may itak siya. Nabaano po daw sabi ni daddy ko kahapon. At ito kanina sabi, anak ko mag-ano tayo magkakainin. Ay, ginagawa po ako. Magkakainin daw po, sabi ko, gusto ko yung magtanim-tanim ako na may mga gulay. May yung iba-ibang haba yung nakakapagbigay ng buhay na tao na gusto maghabang buhay. Hindi sigurado hindi daw nasasaktan. Nakita, iba-ibang yung gulay yung person I could Naupo ako. I don't to your not your your mga gulay yun lahat ng mga bay. Sige, sama tayo sa gulayin mo. Pabili ako ng gulay. Wala nga, may mabutan. Magkakainin pa daw siya. Ay, nagtatanim ka pa. Gusto mo yung gano'n? Anong gusto mong, mga buto na dadalhin ko? Yung, dapat yung may mga yung may mga balat. Balat. Okra, pwede? Sitaw. Dapat may sitaw. Dapat yung iba-ibang mga, hindi nabibili sa amin. Dapat yung dahil sa mga tinatanim mga bibili. Oo, kasi malawak yung lupain mo dito. Ay, pwede ka magtanim-tanim, ano? Tama. Pero ano po yung sinasabi niya sa akin kapag yung sinasabi niya kapag nasawa ka ng katulad yun na hindi yung sinasabi niya, what person I can do for you. May mga katulad na So, ayun mga kalingap, itong video na ito is natin kay Doktora. Ako nga pala si Doktora nakatingin sa akin. Ate G, mabalik si Doktora Esquadra, mabalik ako. Painumin kita ng pampaganda, no? hindi po dapat sa akin, dapat sa anak. Gusto mo bang, gusto mo anak na? Ay! Hindi naman pwede pagandahin natin yung anak mo at baby pa, bata pa. Gusto mo magkulay ang buhok mo? O katulad ng buhok ko? Gusto mo? Ay, mainom ka ha? O, mainom ka ng pampaganda na ano? Ang gusto ko yan, sinasabi ko, sir, because education I can see the wet and to get wet, and I can see na wet to be your snap in this, wet to be your poop. So, drink ako ha. Ay, soft drinks ka? Ay, pag uminom ng pampaganda, bawal ang soft drinks. Pwede sabaw ng buko. Ay, hindi. Ha? Pinapunta lang kita dito. Pinapapunta mo lang ako dito. Gusto mo makita ang kagandahan ko? Simple education I can see. Ayun lang, nosebleed ako. Napunta na sa bahay niya. Dinaan ko na lang sa joke-joke yung aking at sobrang pagod. Ilang oras kami naglakad sa bundok. Kuya Mar, sige na, ilang oras ba? Ay,
Alam mo, hindi ko na inisip yung oras eh. Makarating. Makarating na lang. Oo, Pero may 30 minutes po, yun sir. talaga ang ano ko, iniisip ko. Kasi sa tingin ko, 50-50 ako sa ano, kasi parang naghahabol ako ng hininga ko. Kaya sabi ko, kailangan talagang tumuloy para yung pakay natin dito is mapuntahan natin. No? Kaya grabe talaga. Ayun na naman siya. Oh, kawawa talaga kaya kailangan natin tulungan ito mga kalingap. So, gagawin ito yung aking makakaya, no? At, dahil ito talaga si Gigi. Sabi yung mga kaibigan na dapat Ito yung mic ko na sa iyo, lapit-lapit ka sa akin. Ano po dapat natin yung kagano natin ngayong mag-ibig? Pagtulungan. Oh, wait, may sasabihin ako sa'yo. Kukunin natin yung pagkain doon. Saan po? Andun sa baba. Di ba gusto mo sumama sa baba? Marami? Oo. Ilang kahon po daw? Ha? Sako. hindi kasi sa kahon, kaya nilagay namin sa sako. Ayan, akala ko marami ka. Akala mo pa paano na dito sa akin. Paano na lang po dito sa Kalabaw? May Kalabaw ko dito sa ano, ay likod. Malayo kalabaw. Kalabaw? Wala yung kalabaw. Kasi nga sabi ni ate, ano, Dito ka lang, huwag ka nalagay sa amin. Mauwi ka na baga sa inyo? Nasaan yung bahay mo? Iyan, no? Yung sa kanyang inahin. Saan? Yan ang bahay niya. Ito na, oh. Ito ang bahay niya. Yan sa mama niya yan. ito yung sa mama niya. Ito po ang kanyang bahay. Nililigaw kami ni Ate G. Opo. Oh, ang bait pati, may upuan pala, binigay. Wala po. Ayun po, yung batang yung maliit. Yun po. Apat po. Yung dalawa kinuha po nung ama. Tapos yung isa kinuha po ng isang kapatid niya na sa Bulacan. Yan lang po ang natitira. Isa na yan. Nalaki. Ano mo ho siya? Bali, pamangkin ko po sa pinsan. Pamangkin. Opo. Ang kamag-anak ko po ay yung aman niya. Sa Balsi. Ay, hindi mo po siya kadugo talaga. Hindi po. Gusto ko lang po siyang matulungan. Kaya po naghanap ako ng pwedeng lapitan. Nang makatulong. So, kaya nga po nagka-interest din akong sumama dito. Dahil sabi nga ay kailangan daw matulungan dito. Kaya kahit po sobrang layo nito talaga. Hadlo kayo. Kami halos mahimatay sa Kaya nga po, ako nga po yung nagpapasalamat sa inyo dahil pinag-abalahan niyo po ito. At matagal ko na po yung talagang gustong ilapit. Marami na po akong itchinat na nagbablog para lang po matulungan po siya. Ay, kayo lang po ang tumugon sa aking kahilingan. Marami pong salamat sa tiwala. At kami naman po ay nakahanda pong tumulong kung ano po yung dapat na itulong namin ay gagawin po namin. So, ito po ang kanyang bahay. at may narinig po na hindi naman sa lahat ng isa sa akin pinapagabuhay. Bakit ka rin ba? Ano gagawin sa akin? Hindi ba dapat na natutulong lang ako sa magulang? Hindi ko sa mga anak. Bakit hindi na ako makatitin ng kung ano binibigay sa akin? Ayaw nga po niya kung ano yung sa akin, napapayaran po sa natutulong. Bayang magiliw, pero sa silanganan, alab ng puso, sa titin mo ay buhay. Oh! Diba, simula nga niya, abay, cyber psychologist ako. Present I call better, present I call tini, real 3 years not here. Drama na lang po bukas, drama-rama sa hapon ng tanghali. Nakakanya.
Estação hidden only to be your Filipino. My marathon is in my only, be your runner is in me, your endless, be your gun. Your sweet rich milk kiss in me, your endless, be your Tagalog. Kabangbangan, I could be your crush, my best. This and I could be to get you, gas me, your crush, you bicky, bello. This and heart and sick, kiss me, your Kilala niya si Vicky Bilo. No? may nag-ano dito, kuya. May nagdadasal ata dito sa akin. Pero ang sinasabi, ano po ito, tis may magiresitum, may, ano ito? Nakakatakot lang kasi sakit parati yung sundang. Hindi, ginoo ko. Ano po yun? Ay, tanim ka pa lang dati. Sinikot na yun. Si mama nagtanim. Ay, pinama. Masama ka? Kunin mo yung bigas doon sa baba. Kaya niya. Groceries? Sinong, ihatid nyo na lang po. Pahatid nyo na lang po sa ano niya. Ay, yung bago sa na lang natin si papa niya. Andyan po. Ay, ikaw na lang ang magsama. Masama ka po dito pa, hatid dito. Ayos pa naman siya. May mga ano naman na. Ate Ano ba natin lupan ito sa akin po yung nabit, ha? Opo, yung nagpo-dance ka. Tanong lang ako, sagutin. mabait yan si Kuya Mario. Ha? Patay tayo. Bakit? Ay, bigay mo lang sa akin yung ikaw ko. Hinihingi po. Ay, kapatid ko lang po. Yung ikaw ni ate. Pinagtripan yung ikaw mo. Ayun o. Yung first
vision ay computer data 10%. Kapag tinahanyan natin, yung sinasabing ko po din. Huwag ka nga, dito ka lang. Dahil computer vision ay computer, ay nakarangan na ako. Bakit hinakarangan ako sa baba na ba? Yan, dapat ito yan. Paano kaya natin ito madadala sa daet? No? Kailangan pa inumin natin to ng pampakalma. Pampakalma. Dati nga, Yung 3-in-1? Yung pinapainom ko kay Carlota. Where's baga si Carlota dyan? Ha? Hindi, bawal. Yung 3-in-1 na gamot. 3-in-1 ang tawag doon. Tawag namin ni Doktora Esquadra. Katulad ng binigay ko kay Carlota kasi kailangan pakalmahin siya. Pero ang sinasabi ko po din sa iyo, kung mahal mo ako talaga, nakakabataan. Kung hindi ka namin mahal, hindi ka namin pupuntahan dito. Ang layo-layo baga dito, Ate G. Kaya mainom ka ng pampaganda. Dapat tinatin ng ganito na namin, hindi na ito sa akin. dami mo na palang pera. Ano naman ang Tama, ito na, sa dati, bibigay ko rin. ano bibili mo yan? Ang papagawa ko ng bahay sa baba. Saan bahay mo? Sa banot-buk ko. Ay, turo mo sa akin yung bahay mo. Tara. Gawain natin yung bahay mo. Tara. Dapat kayo na lang manager ko. Ha? Maging correct Ikaw na lang daw po manager na. O siya, tara, tingnan natin yung bahay mo. Dali. Ituro mo sa amin. Mas maganda baga pag ituro mo. Hindi ko alam ang bahay mo ay. nasa mama yan Oo, iba. Saan? Takot na kami, high blood na nga ni ako sa iyo at ako pa yung sinasabi din, mayroon yung sinasabi bukas sa isang araw sa makalawa. Oo, maaga yan. Sila matulog sa akin. Kung wasan din na intindihin, ibabayad ko ito kay mama sa baba. Bakit may utang ka ba doon? Hindi ka na napunta sa akin ha. May utang ka doon kay mama mo? Hindi po sa akin sa pag-aaral sa akin kayo. Ay, hindi ka na nagkakautang at bibigyan kita ng bigas at saka groceries. I like to be your good tourist and I will forever. Mm-mm. I love you too. Basta pagbalik ko, mainom ka ng pampaganda, ha? Para parehas na kayo. Tapos masama ka sa amin, mamasyal tayo. May sasakyan naman. Malamig pati aircon. Gusto mo sports car? Masakay tayo? Mapunta tayo sa daet? Kasama ako, ma'am. Kay Doktora Esquadra? Bibigyan ka nun, pampaganda. Malayo. Dito ka lang. Malayo siya. Ngayon, tatanungin ka namin, anong gusto, halimbawa babalik kami, anong gusto mong pasalubong para Sa kanila po. sa'yo? Sa iyo. Sa iyo. Ikaw naman ang pinuntahan namin. Di ikaw ang pasalubungan namin. Ano gusto pasalubong? Ay, gusto ko ay maraming ulam. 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 Ayun, nasasakyan. Dilata. Dami. Groceries. Puno yung SM. Papakuha ta na, na lang kay papa mo. Gusto ko yung sa akin. Ako na biya sa akin ng consultation. Pwede ko mabayaran kita. Babalikan ko ng consultation. Bibigay ko sa iyo. Sige na, sa'yo na yan. Sa'yo na. Mabait siya. Mapagbigay. Ikaw bibigay sa iyo ka na? May sweldo. Sa iyo. Sige na. Hindi, sa'yo na yan. Sa'yo. Pambili mo ng pagkain. Bibigyan ka pera. Mabait baga siya. Ano mabait? Sino na mabait ka? Mabait. Kawawa. Grabe Dapat mga nabiging callback ka na. rich team. Shout out sa Martin dyan. Ito na naman ay isang tutulungan ng ating Munting Channel. Sa lahat po ng mga viewers. Ayan, pa-support ng ating mga videos para po dun sa mga taong mga nangangailangan ng paglingap. So, isa si Ate G. Para Ako ng mga anak ko sabi ko kapag yung sinasabi ko ganyan ang ugali. isang tutulungan na naman natin. Umalis ka na. Sa Rich Team, shout out sa mga sponsors natin dyan. Shout out po. At syempre kay Kuya Bal. Sa lahat ng Kalinga partners, Kalinga viewers, especially guys doon sa mga hindi nag-skip ng ads. Po si tita po pala niya. Yan yung scouter namin na nagsama sa amin dito sa gitna ng bundok.
So, tita, ito po talaga yung bahay niya. Ito po talaga ang... Bakit ayaw niyang tinuturo sa amin? Aywan ko po sa kanya. Ayaw niyang para alam na yun ang bahay niya. Opo. At Ilang taon na po siyang inilayasan ng asawa? baka mga ano na po, kulang-kulang 6 na taon. 6 na taon? Ang tagal na pala. Ilang taon na siyang ganyan? Simula nung ianak yung batang yung lalaki. Mga Yan. 4 years old na? Ilang taon na yun? 5. 4 years old na nga. Tapos ito po si mama. Mama po kayo. Ano Ano po pala, yan? nasa 4 years lang pala siyang iniwan ng asawa. 4 4 years. years ito ay pala. Mm-mm. Na-stress lang yun, sobrang stress niya. Kinuha naman ng anak yung isa na nasa Bulacan. Yung anak niya. Yung isa pong babae. Isang babae. Bali, ilan na lang po natira dito? Yan na lang po. La, bantay-bantayan niyo po yung apo niyo ha, kasi may mga salita pala siyang hindi magaganda pag may abot siya. Tatagpapin daw niya. Tatad pa rin yung mga hindi tinutuloy. Imalay niyo po, baka to ituloy po. Bantayan niyo po, kasi nakakatakot po ay. Yun nga ay, ano, Biro may gawing ulam yung anak niya, hiwa-hiwain. Kawawa naman. sinasama niya yung pagbababa. Huwag niyo pong iwan ha. Delikado po. Ay, nung nalaman ko po na ganun po, kinikilabutan po ako ay. Nung naikwento po sa akin ni tita. Sinasabi niya noon na pag nagagalit siya noon, tagta rin daw at iluto na lang. Agoy, Sabi Diyos ko talaga po, niya. Pero Panginoon ko. dito naman po hindi iniiwan ni Ate Ella. Kahit siya po ay napunta sa akin nakuha ng timpla, kagaya na asukal, kape, napunta yan sa akin. Ay kasama po ito. Hindi niya naiiwan. Itong layo na ito hanggang doon sa amin. Lusong siya, sila mag-apo. Tapos ito po yung bahay niya. Kawawa naman si Ate G, mga kalingap. So, ayun po yung ano niya, oh. Pasok po ako, ha. So, tunghayin natin yung loob. So, ayun dito. Ayaw tayong imbitay ni... Ganyang bahay. Ala, oh. Ayaw niya rin magpapasama, tapos ayaw niya matatanggap ng lutong pagkain dahil Uy, dito po ang lutuan niya. Katabi po yung dingding. Oh, hala, nag-itim na. Baka masunog po. kaya Bantayan niyo po magluto, Nay. sana pintuan ito. Ayan. Dito na nga. Ayaw pala pintuan. Ito, may pintuan dito. May pintuan din dito. Tingnan niyo po siya magluluto. Oh. Yan po yung dingding ng kanyang bahay. Diyos ko, Mariasit. May tendency pong masunog yan. Pating may duyan din. Di sariling gawa naman. Ay, oo nga. Ang dilim po. Ayun, oh. Grabe. Talagang kasya lang siya. At pag binibigyan po siya ng lutong pagkain, hindi po kinakain. At sabi niya, balalatunin siya. Ay, ganun. Nagluluto. Yan na po ang nagluluto. Ngayon ang problema natin, paano natin painumin ng gamot at ayaw palang uminom ng gamot. Kailangan matinding utuan. Matinding utuan ito. At noon po talaga may binibigay na po ako diyang gamot. Yung galing po sa resita na galing sa Kadlan, binigay ko po kay Dr. Madera. Ako po nag-a-assist dahil barangay health worker po ako dati dito. Ngayon, kaming magpinsan na nag-aano sa kayo magpainom sa kasi mali na Tagala. Yung po ang katulong ko pa po kainom dyan. Harong ilahok na malin sa scramble, ilahok sa kape. Kung saan po ginagawa ng paraan. Bawal po sa kape. Yung po Bawal sa tsokolate, bawal sa kape. Bawal po. Kaya pala hindi mapikto ang gamot. Tapos yung po, bawal alak. hindi naman po na. Bawal chocolate. Bawal sa ice cream. Bawal din. Ay, hindi po gayon para lang mapainom namin. Juice po. Ihalo nyo sa juice, malamig. Bawal po sa mainit na sabaw kasi nawawala yung epekto ng gamot. Madami pong bawal. At kaya yan, siguro. Kasi siguro hindi yung epekto. Ayaw na niyang uminom at siya daw nilalaki. Nakakatulong. Mayapat siya nakakatulong. Alam niya, ramdam niya. Hindi ko alam, siguro isang inject lang ito. Nakatikim na ba yan ng injection? Nakaano na po yan. Kaya nga po siya naggaling. Igi dahil sa injection. Po, gumaling na po siya noon. Ay nung nabuntis uli nung asawa niya, dito nga, ito. Nung pag-anak, bumalik naman yung pag-stress na dahil iniwanan ng asawa. Tuluyan na siyang iniwan ng asawa. Ayun lang, ang mahirap. Wala din suporta. Hindi niya kinaya. Dinala pa yun. Siyempre kung ikaw ba naman magkabahay ng ganito kaliit,
Tapos, maskip yung, di makahinga sa loob. Mahirap po talaga. Sige, ang ganda. Lalakap-lakapin ko siya. Sino yung yakapin mo? Kailangan ko makuha ang loob nito. Mabait naman po yan. Makukuha mo pa. Sana mauto ko ito. Toy! Ako! Meron ko. Sa akin na kung wari ko ako yung sabing server ko, tapos sa akin may word sa akin ng tunay kung ano sa akin sa nagdadala sa akin ng anak ko yung kanya sa akin ng dawn-daga. Ang tawag din anak ko, brother and sister-in-law, ang tawag ni Sis and sinatawag din si Regine yung tawag ng upang PhD. Just like an answer to be your madam. Ano ibig sabihin ng sinasabi ko yung PhD? You're my PhD. Ano yung answer? Ay, di pa mungkin kita. Answer. Nakikita ko ngayon. Kaya, ganun. Oy, sabi ko Kaya nga, Bibe. mahirap din siya painumin ng gamot. Punta mo daw si Daddy Lolo mo, Rode, dali na. Nahihiyaan. Oo, dali naglay sa Ate JJ mo, samantalang ang sinasabi, hindi baga. Naglayas ko, bundi. Nung nagtatrabaho ko yun, ang ganda ng katawan. Dito na yun sa akin ko, ano nakakamali baga. Dalhin ko yan sa padlog, pinagat ko na dito. Nadala ko na yan din. Ito, kaya nga siya gumaling. Ay, nag-anak ulit doon. Nadala ko na yung dati. Ay, sige, nasama ko sa baba kasi na lang. Ay, di, nasa kanya na lang yan. Ay, baliw ako. Nasama ka kayo, eh. Yung mukha gusto mong father ng gift ay kagit sa akin. Baka hindi ka mag-gift. Cute. Ako. Hindi ko yung pagkakit sa akin. Kasama sa sanita ko, baka na rin ako pag-computer rin ako. Sama tayo sa baba. Dati kasama daw ako. So, Tama mo din si daddy. Papunta tayo sa baba. Ay, hindi na yun napapaalam. Ako na yun. O, ayaw naman po yun. Ito ba't natira pa? Ilang tayo dito dyan? Iiwan mo? Huwag mo iiwan. Dadagdagan natin yan. Tira ka pa yun. Oo, meron akong pera. Ako naabot mo na. Wait lang. Naghahawak pa ako ng phone. Pwede ko pong makita ito. Sige, ano. Sige na po sa loob. Pag nagpunta ka dyan, magic ko yun. Ano, kasama pa ako? Hindi, babalik ko ito. Hindi? Nakatanggap lang ng pera. Ayaw na. Nandun yung bigas mo at saka ano. Saan po? Halika dito. Sa baba. Ka pa. Ay, di matagal pa yan. Ay, di gabi. Hindi, mababa na tayo. Gabi pa yan. Ay, bawal po. Yan, anong sir ako? Hala. Announcer ka? Si Ma'am Ketel Season, I can say this season 2 years, not 2 years. Yung binigay ko sa'yo, sobra yan dun sa pinang-groceries ko. Yung groceries mo na dun sa baba. Baka magic ito. Ha? Baka magic ito. Ang dami, ano? Magkano ng pera mo? Sa akin, magkapatid ko yan, ha? Naka-English. Maingit ng alin? Kaya ito sa akin, ipapalagyan ko yan. Ang ganda, baby. Baka ang tawag yan sa akin, Titi. Basta mabalik ako dito, painumin kita ng pampaganda, ha? Ay, gusto ko yung hindi nakakalit-alit. Ha? Kaya, doktora ako. Baka hindi mo alam, may doktora ako. Ang papailam sa akin, Latin yun? Export and center ako. Yan ang alam ko. Sa inyo. Tara, buhanin na natin yung ano nito. Grocery. Maglalakad naman tayo ng kilo-kilometro. Maganda naman ang paglalakad natin, mapalusong. Oo. Hindi ko yung Masama ba siya?